Sa isang virtual caravan, sinabi ni Davao City Mayor at Vice Presidential Aspirant Sara Duterte Carpio na nais niyang isulong ang mandatory military service para sa lahat ng Pilipino na edad 18 taong gulang kapag nahalal siya bilang pangalawang pangulo. Gagamitin umano niya ang posisyon upang kausapin ang Senado at Kongreso upang maisabatas ito. Hindi po ROTC lang na isang subject o isang weekend o isang buwan sa isang taon. Dapat po lahat ng ating 18 years old, kapag pagtungtong mo ng 18 years old, you will be given a subsidy, you will be asked to serve our country doon sa ating armed forces of the Philippines. Ang pahayag na ito ni Duterte Carpio, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga opisyal ng gobyerno, politiko, at maging ordinaryong tao. Isa naman sa mga nagpahayag ng pagtutol ay si Vice Presidential Aspirant Walden Bello. Sa Facebook post ni Bello, tinawag nito si Duterte Carpio na dictator in waiting at wala umunong pinagkaiba sa ama nitong si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon pa kay Bello, dapat lahat ng Vice Presidential candidate ay alam na ang problema sa armed forces ay ang korupsyon, pang-aabuso at pang-api. Samantala, sa inilabas naman na pahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, bagamat suportado umano nila ang nasabing programa, ay marami umanong balakid upang ito ay maipatupad. Kabilang umano dito ay ang pondo at resources na gagamitin. Kinakailangan umanong magpatayo ng mga training camps sa lahat ng bahagi ng bansa upang ma-accommodate ang lahat ng Pilipino na tutungtong ng 18 years old. Pati na rin umano ang inaasahang pagtutol dito ng mga hindi sang-ayon sa programa. Magandang alternatibo umano dito ang pagpapatupad ng mandatory ROTC sa mga public at private schools. Matatandaan naman na noong 2001 ay inabolish ang pagpapatupad ng mandatory ROTC bunsod sa pagkakapaslang sa UST student na si Mark Wilson Chua. Pinaniniwalaan ng pagpatay kay Chua ay dahil sa ginawa nitong pagbunyag ukol sa mga irregularidad umano sa Reserve Officers Training Corps unit ng kanyang universidad. Dahil sa pangyayaring ito ay ipinasa noong 2002 ang Republic Act 9163 o ang National Service Training Program Law kung saan tinanggal ang mandatory ROTC bilang requirement upang makagraduate sa mga estudyanteng lalaki na nasa kolehiyo. Samantala, ayon naman kay Christopher Secchi, ang tagapagsalita ng League of Filipino Students Zambales, hindi sila sang-ayon at mariin umano nilang tinututulan ang mandatory military service at mandatory ROTC dahil umano sa mga katiwalian na nangyayari sa ilalim ng mga ganitong programa, katulad na lamang umano na nangyari kay Mark Wilson Chua. Man po ang mandatory military training service na sinasabi ni Sara Duterte, malamang sa malamang ang mga trainer nito at ang mga commander na hawak ho ng ganitong klaseng programa ay ito rin pong mga taong mararahas, mga bayolente, mga nagtataglay ho ng bulok na kultura, yung mga nambabastos at namamaliit po ng ating mga kababaihan at kung ano-ano pa. Kailangang linawin kung ano po ba talaga ang layunin ng sapilitang militarisasyon o itong pagpapalunok sa mga kabataan ng mandatory military training service. Para ba magbigay ng pagmamahal sa bayan o lubusang pagkontrol sa kaisipan ng mga kabataan? Ayon pa kay Secchi, dapat umanong mas pagtuunan ng pansin ng gobyerno ang pagtulong sa mga mamamayan na labis na naapektuhan ng pandemya tulad na lamang umano ng mga manggagawa, magsasaka at iba pang sektor. Dagdag pa ni Secchi, salungat umano ang isinusulong ni Sara Duterte ng mandatory military service sa ginagawang pagpapabaya umano ng ama nito sa mga mangingisda sa West Philippine Sea na tinataboy ng mga Chinese. Sinabi din ni Secchi na mas kailangan ng mga kabataan ng paggalang sa karapatang akademiko at malinaw na plano sa ligtas na pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral. Ang kailangan ng kabataan ay mga oportunidad at pagkakataon na linangin ang aming talento, hindi ng sapilitang military training service o ROTC. Hati naman ang opinyon ng ating mga kariyon tungkol dito. Ayon kay Noel Adifuin, sang-ayon umano siya dito. Kailangan umanong turuan ng mga kalalakihan na ipagtanggol ang bansa laban sa mga mananakop. Sang-ayon umano dito si Kia, maganda umano ang programa, ngunit kailangan sagot ng gobyerno ang gagastusin ng mga makikibahagi dito. Hindi naman umano sang-ayon si Morley Garaza dito. Sa halip umano na mag-focus ang mga estudyante sa karir nito, ay poproblemahin pa ang military training. Hindi rin sang-ayon si Shirley Magno Bravo dahil hindi umano siya nakasisiguro sa kaligtasan ng kanyang anak dahil mayroon umano mga mapang-abuso na trainer. Ayon naman kay Ricardo Segura Jr., pabor umano siya dito basta masiguro na walang pisikal na pang-aabuso na mangyayari. Marian Lozano, CLTV News.